alias Sir Chief. At sa inyo pong mga anak, sa mga nagagandahan at gwapo ang mga anak. So maraming salamat po. So ito tayo magsisimula na. Excited! Simaluin ang umungan. Ready na ba kayo? Yes! Ready na ba? Present! Yan, syempre guys, present dito si Dudutski TV, si Ate Nels, si Angie and Ninay, si Milot, si Nadayan, sila Ate Huya, si Nanay, syempre sila Ate Grace, sila Tatay. Nag-unbox na po. Balik ka pa rin! Uy, mali mo na ka dyan, baby. Tumingin ka, diyan na, bumaba. Yan. May bago mo kaming dilaw, ba't sana po mga ito ah? Ano papasko sa ate? Napakaano na ng pasko. Wow! May lalagyanan. Pag magkano, pag Okay, may raffle. Nakikita akong magbabayo may pangalan. Magbabayo. Magbabayo. Kuya natin, advance happy holiday. Umara si Kuya. Wala dito. Ito daw ay para kay Tito Taran. Tignan mo, papangalan. Hindi ba nga ito talaga ay effort talaga sila mga kuya. Lahat tayo may mga anak. To Kuya Randy, advance happy holiday. Love, Brian and Len. Wow! Ate First honor! Ano naman kayang trabaho na ito? Construction worker na naman! Kuya Edgar, advance happy Brian and Len. Oh, kay Kuya Edgar. Ang tatanggap po ngayon ay si Ma'am Grace. Wala po si Itay at Ngayon po, lahat ng mga nakatanggap ay bala na po ninyong panoodin sa kanilang mga YouTube channel at ilalagay ko na lang po sa Oh, best ka na. Salamat po. Pumuti ka na muna. Pumuti ka na muna. Oh, ano next? Mag-aantay pa ako, baka may dulo. Oh, next na guys. Quiet. Ang trabaho na ito, kaya wait lang, nakita ko ang pangalan. Ang trabaho na ito ay siyang aming founder sa YouTube channel na. Ang trabaho na ito ay isang estudyante. Sobrang bibo. Ang magaling mag-TikTok! Happy holiday, love Brian and Tito. Paano? Mag-TikTok. Okay, ang next. Mag-TikTok din. Ito ay para sa akin naman. Yay! Thank you, Ma'am Lele. Next naman, itong nasa box na ito, isa ring estudyante. Tudayan! Enjoy lang! Dayan! Next! Oh, sila si Odjo. Oh. Ito ay kay Ate Rizalyn. Idami nila natin kay Ate. Oh my goodness! Ito ay kay Kuya Jojo. Wow. Dito sa mga eskola sila. Next. Wow! Wait lang. Oh. To Christine and Ermaline. Si Ate Jojo. Nagdrama. Ito naman ang trabaho na ito ay walang ginawa kundi mag-alaga kay Maloy. Kay Ate Ina!
Len. Maloy. Mag-aaway na naman yung dalaw. Oh, thank you po kay Sir Brian at Ma'am Len. Thank you po. Oh. Pwede ba? Ito, bago. Ang next natin ay para sa isang estudyanteng sobrang sipag mag-aral. Congratulations. Naman ay para sa napakasipag kong pamangkin. Masipag talaga. Sige, tilat. Yup. Para kay Gerald, happy holiday, love, Tito Brian and Tita Lynn. Yeah. Salamat po sa ABS. Naman. Ito naman. Ay para uli sa isang estudyante. Pinapilihan kan si Maloy. Sige, Pedro. Happy holiday to you, love, Tito Brian and Tita Lynn. Nabigyan mo yung Pedro. Sige, Pedro. Oh my God! Hop. Kaunan, hotdog! Ito! Ay, matindi po ang ngipin. Ay, tipo na nga! Ay, kay Maloy. Wow! Bigaya. Next! Nag-tiktok ako Ulit! ito eh. Tumaloy again! Ano sabihin mo? Oh, next! Ang trabaho naman na ito. Oh, ang next natin ay isang guro. To Ate Grace, happy advance holiday. Advance holiday. Lamay ko lang ito, Brian and Tita Lynn. Oh, may nakibigay. Hoy, walang duda. Walang duda. Ako Oh, lang ang may teacher. pa dyan sa kami. Hello po sa subscriber. Oh, another chocolate. Urbalin, Malay, and Habi. Oh, Malay. May chocolate ka na naman. Boots. Ito ang ina ni Silver. Happy Okay, next. Ay, naku, mayroon na naman. Okay, itong sapatos na ito uli ay para sa mahilig maghalik kay Maloy. Si Pedro ulit. Kuya ito. Salamat po. Ermaline and family, advance Merry Christmas. Tito Brian, Len and kids. Ate, hindi parang yung niluto mo. Ano eh? Si ate may pinagluto na ito kasi kami pinagbibigyan kanina. Pang merienda. Salamat po. Pwede lang Ate Lisa. Oh, ang next, ang napakasipag mag-alaga ng bata kay Ate Lisa! Ate. Ayaw nga tayo tanggapin. Yan ito sa akin. Oh, naku, may nakikita na naman ang pangalan. Ito po ay masipag mag-aral. Okay, marap dito. Salamat po. Lang. May Maloy siya! Oh! Sasabihin mo, sasabihin mo. Nakakadami ka na ha! Ermaline. Salamat po. Oh, Ermaline. Guys, kami po ay nasira ang rice cooker. At ngayon na may kapalit mo. So yun guys. Yeah, thank you so much sa rice cooker na padala ni Ma'am. Ito, to Ermaline, John and Maloy, advance Merry Christmas gift for Maloyski Rice Bowl. May kapalit na yung nasira sa Tito tindahan. Brian, Tita Len, and kids. Sila po, thank you so much.
nakati sa ating tindahan. Para sa kanya kasya. Maliit family. Next. Alata na yung amin. Tama, number 2 ito. Number 2. Makoya. May mas mahal. May mas ka. Oh, ito na naman. Yan na naman. Next! Ito naman ay may pinakamahabang buhok. Yan, Jay! Hul pa lang, hul. Okay na yung Ito lang. Okay, next. Oh, ito kay Gio. Uy, wala si Gio. Oh! May lagayan na! Oo nga naman. Po, at ito naman ay kay Gio. Love, Mac, Trisha, and Faith. Thank you so much. Kuya, ito yung palagay natin. Next, Ate Grace family. Merry Christmas! Merry Christmas! Hindi na makatinda na ako. Hindi na karat na yun. Halika. Ate Lisa and family! Lisa? Mamaya na. Okay, ito ang ating haligi ng ating tahanan. Si Tatay Gundo! Okay, ito talaga yung inip na inip. Sa tuya. Si Milot. Si Milot! Si Maloy! Wow! Ano? Ito, malay. Wow! Ang Pasko na talaga. Maloy. Ayun! Malay, tinan mo. Malay si Ulap. Pwede si Ulap po. Si Ulap. Ano sabihin mo? Maninisid pa Maloy. yata si Maloy. Salamat po. Kay Gio. From Love, Mac, Trisha, and Paige. Ito, kay Ate Rizale. Ate Lisa. Hop! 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 O, para kay Mama lang. Opo, John Michael, Ermalin, and Maloy. Merry Christmas. Ay, gano'n yung sasabong na ito. Ano ka, share sila. Ayos kayo na eh. Dito mo kayo. Ermalin. Ano yung nagsasabong aloy? Nagsasabong daw. Ermalin, ako, nilagyan ka ng tubig. Huwag tayo pumunta ng dagat. Huwag na magilo. Ate Nels! Water bottle. Salamat po. Gasolinahan. Nahulog. Aba, Malay. Bigay ni Mac, yung alam ni ating ni Ma'am na lalaki. Salamat po. Wow! May tawag kami si Ulap. Wala na yung aming pasabong. Hop, meron pa. Oh, wala pa. minapo yung ring. Wala rin napadala. Kaya Teresa rin nga. Bakit kami hindi pa natayo? Madudumhan. Thank you po. Iya, marami akong gamit. Gio and Dustin. Puro na itong kay... Andiyan, ayaw tayo hindi pa natatawag. Oh, Maloy! Mac and Paige and Trisha. Oh, Maloy, parang mo yan. Ayaw, pwede si Minyon. Minyon, oh. Sinunon. Sinunan. Thank you Ay, po. school supply. Opo. May pakano ko na. May nakikita ko kung paano kay Nino. Saan na iyo? Okay. Ah? Iyo. Kay Shane ba? Ito ay parang kay Shane. Ano yan? Bigay ito ni Sir Brian Len and Kids. Ay, dito pala. Si Udang. Yan. Laruan. Ah, ikaw na maglalaro. Oh, baby Maloy again. Ano si Maloy? Thank you po sa mga natin mga kay Trisha, kay Mac, at kay Faye. Di-display mo nga, pasapas ko nabigay.
Gusto okay, Shane din ito. Ito ba mo muna pa mo? Kay Shane daw. Ito ba mo muna Kay Shane pa din. mo? Wow! Kaya ka kay Shane. Pamilat, baka... Salamat po. Bakit kami? Wala pa. Paming Parang ako nasa mama. box kami. Butong paming ako. Okay, next! Nanay Flo! Kay. Pati yun yung ulat. Yung nagtigalan yung ulat. Sa frozen. Salamat po. Oh, naman kay Magpupuyo. Shane, dahil kay Trisha, kay Trisha, kay Ma. Ito na din kay Maloy. Ito ang slide. Yung pang-bata. Salamat, Beoler. Umaya yan. Kay Valentena, thank you po. Ito yung sinasabi kong dreamcatcher. Ay, parang nababasa rin ang utak ko. Sabi ko, diba, gusto ko pumunta sa online. At ito'y maganda sa kwarto kaya sa bahay. Para yung mga good, ano dito? Good vibes talaga ay yung ano sa iyo. Wow! Meron pa! Mr. and Mrs. Ermalintena. Wow! Thank you po! Isang box. 13 pieces. Wow, kay Bibi. Kay tatay! Tugnuin! Tatay! Nagtalpog na yung muna nila. Kulay puti! Yan, hindi mo. Ate Nel! To Ate Huya, Kuya Randing, and Gerald Enjoy Chocolate, Vilyaros, Family. To Randy, Madel, and Shane Enjoy Chocolate to. Sa kanila, sa inyo itong pamilya. Salamat po. Nanay Flo! Salamat po. Tinatalapit na. Nagagalit na si Tita Stan. May bag. Ako po yung nanguha ka ng bag. Oh, Ay, nako. Ay, wala namang masasabi dito sa chocolate na ito. Dahil ito ay to Miss Crystal and McCoy. Enjoy delicious. wow. Ito ang binigay. Ah, masyigutin mo nakakaangaw. Angat din. Malahoy, sasakit ang ngipin mo. Nanay Flor and Tatay Tunton. Sa pamangkin. Hindi ka natin Rizalin. Talagang tigib na si Luan. Tigib na si Dustin. Ate Huya! Ay, salamat po. Maghati kayo. Tatay Tunton. Dahil ikaw po lagi nagkakape. Red. Ermaline. Salamat po. Green. Baka nakatatlo na. Baby Maloy! Ano ko? Nabigyan mo ito, yummy. nabigyan mo na kay nanay. Patikim. Sungay na usap. Baby Maloy! Aba, Aloy. Maloy! Ay, anak ko! May po. Maloy, maloy! Aba, may mga animal. Dali. Wow! Ano sasabihin mo, anak? Maloy! Ano Ano na? sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Salamat po. Salamat, Maloy. Kay Ate Rizalin. Wow, thank you po, tita. Thank you po. Wala po dito sila ate. O, bigay mo din kayo dito, Makoy. Titiga kayo. Nanay Flo! Ay, puno. Salamat po. Ilagay sila ang pagka. Sa akin. Salamat po. Aray ko. John Michael! Aba, salamat Para sa aking po. asawa. Mga lutuan. Oh, siyang chef. Ate Nels. Wow. Ate Nels. Wow. Yeah. Sarap na ito. Ako na lang po sa. Wow. Ay, lampara. Ilaw yan. Tama-tama yung basket ni ate ini, ha? Apaw na. Apaw na apaw. Miss Angie. Salamat po. Yan po, i-check na lang po din sa kanilang mga YouTube
na kanina. Yun. Nawawala na ng pag-asa. Ate Huya! Salamat po. Nakakarami ka na wala. Ate Nels and family. Oh, Pia. Dadali din. Kay Dayan! Bruno. Madel! Salamat po. Nakakahawak ng chocolate. Miss Minay! At yung madal naman yan. Salamat po. John Michael. Oh, salamat Wow, po. di kaya. Ricardo mabasa. Mga kandila. Oh, Maloy. Maloy, parang biyan na sa iyo. Maloy! Wow! Wow! Kasi kay Gio. O, tapos na po ang palabas. Ang Maraming salamat! Kanilang mga anak. God bless. Maraming salamat po, Mr. and Mrs. Brian Villaros and family. God bless you. Thank you po. Thank you po. Kami magbubukas po nito mga bigay po sa amin. Ako next ako. Kami daw excited. Excited siya daw next. Malapot yung ano, di ba? Yung plastic. Wow, dami. Ay, group na! Oh my God! O, taka nila. Charay. Ay, short! Uy, magandang! Magandang! Di ba? Uy, bro! Parang na-excited na ako. Kailangan niya ng ano, kang ano. Ay, wow. Wow! Uy, pwede kong gamitin. Gawa ng aircon dun sa akin. Ano, malamig. Oo. Pero ba niya isa? Si mama nakikita mo nakikita mo din Ito may jazz. Ito ay ang leggings. Leggings nga. Wow. Maganda pa naman pagkakabalatan. Para nakakain na yung tanggalin. Parang pwede pang display na lang. Bali po kaming tatlo ay may tig-isa pong ganito. Tapos po tig-isa din ganito. Oo, na-rex. Mama, ito tayo next na dali. Ganito, pabango. Oh my God. Pwede nyo naman. Isarado ito. Ay, hindi na. Ay, pamuyod. Oh, ponytail. Palit tayo. Ako na. Mamaya, wait, may isa pa. Hindi na excited. Ano naman, sila yan, napaka-excited. Parang tayo magkaka-parang ako yan. Ano yan? Okay, medyo sila. Outside ball. Ay, oo, ano pa niya. Ganun pa rin. Papareho. Ganun pala yung medyas. Wow. Pareho yung kulay. Ayod. Pamayod, oh. Hindi, para sa Pasko, di ba ganun malamig? Pasko nga, yan. Medyas. Hindi ka lang po sabid. Ay, pansabit daw po. Pansabit daw po. Pag Pasko po, hindi po may namimigay na Santa Claus. Ikaw na, Dayan. Mag-boss ka na. Oh, yun na din. Excited na yan ay. Kanina pa yan ay. Pwede kong papasok. Oo. Kasi ikaw lang nilalantang gulo yan eh. Suspense. Yeah! May papasok. Thank you po. Oh, medyo. Ay, may ano. Uy, yes. Thank you po. Yeah! Pwede ko na. Pwede mo gamitin yan. Uy, oh. Short. May pa-sexy. Wow! Ito talagang ganyan, Diana. Yan ay talagang ganyan, Diana. Talagang ganyan na yan. Ay, si Diana hindi nagagamit ang ganito. Ako nagagamit ng ganyan. Dito ka na lang yung pan mo. Oo. Ano pa, hello? Ay, magpalit-palit na ba? Ito ba?
Okay, ito na daw, ito na. Wait, takap na ngayon yung ano, ay pabango. Pabango yan, pabango natin. Oo, go na. Next. May word din. Nasaan na yun? Hook. Wow! Oh, masyadong ako. Oops. Next. Aba, may short din. Ay, wow, ganun para. Papa, patingin. Wow! Para wow! Bongga! Mag-unboxing na ako natin. Papares kayo, ay, iba pa lang ako. Ibang kulay. Ay, mga magkakaiba. Kay ate itim na itim. Kay Danny medyo. Para tayo hindi na magkapalit. Sa kanigari. Ako na nakatayo. Ito yung pabango nakamita. Bukas na. Yan, buksan ko nga si mama naman. Ay, paano nakikita mo lang? Yan. Ito daw. Hook. Hindi, yan yan. Ay, Ba, ito pa ako dito. Hindi mo ba nga pag natin natuyo sa katawan? Wow, bali pa mo. Ngayon na, si mama na. Gusto na makita yun. sayang pa kayo, di bukas ko lang. Una kasi. Ano ba guys? Ay, pink. Sana magkapareho. Ito ba guys, pag may ganito, ay yun yung may lagayan. Pag may lagayan na kapag Ay, maganda! Piling ko man din na ito pala na ano, nag-reflect. Ito pwede kayo po, boss. Bro. Ano kasi, hindi sana may pambukas ko lang. Ayun na! Di mo na ngayon tingnan na yung kulay red. Yung maroon. Excited to send it. Sanan! Kasi na pa pwedeng gawin. Tulad Baka hindi ako hindi. Iba ito. Magkaiba pa. Pwede mo lalagay mo dahil sa dito ka. Wala mo na. Mamamaya na akin na lang. Ayan. akin, hindi iyo. Ayan, pwedeng ano scarf. Pwede na ka na! Para kasi mamo. Ay, na nagkahin. Dito! Sabi mo! Pero ang kailangan ko bang pang headband ko, mama? Ay, ito na sa'yo! Ito naalala ko, ganito ah. Hindi. Alam mo yung iba yung nilalagay sa may liig. Yung ganyan. Pwede ito, bili ako sa loob. Baka pa kayo, kanya-kanya man din bigay. Ayun na, mo na. Yung malalamit mo. Tingnan mo na. Kaya, Hindi, ito. Mama, may tali-tali mo pa. tingnan rin, baka may doong ganito. Mama, pwede katawa. Katawa ng kanibaba. Loy, May card. Card. May sulat. Oh, May card. card. Ayan. Pwede ko ba sa... Dear Ate Lisa and family, advance happy holidays to you and your family. Wishing you a Christmas filled with joy and cheer and a very happy New Year. ay pagka hindi pala niya nabuksan, ay hindi niya makikita. Ganito. Baka po. Pati sinato natin para may ganito. May mga ganito. Ay, mama, gusto namin makita yung ganito. Ito yung short lang. Uy, patingin nga tita. Ay, pag-ginaw. Mama, pakain naman sabi na. Mama, tita! Sana, Mama, alam mo ba kung ang ginawa to sa akin? Sa kabila ko, mama. Tita, alam mo pag ang maulan ngayon? ay, kailangan. Lahat na. Ay, pag-ginaw ka man din binigay. Anong binigay? Wala Yung pang hindi ginawa. pag-ginaw, yung ganito ah. Oo nga. Ganito ah. Oo nga, alam ko naman. Oo, ay bakit? Para may pamalitan. Loko. Araw-araw may malamig. Wala ka ano ah. Maloko ka Dahil dahil yan yung pag-ibig yung mag-aan yung sa karir, yung pag kasi hindi nga pala estemhan. Sa pag-enjoy, pag mga Hoy, namuya namin ito ang pabango. Hindi na nakalman. Pero pa po ano, pwede. diba? Ate, Ito din pa kayo naman eh. Yeah, meron po dito yung chocolate. ito tingko ito pag tayo palus na mo. Hoy, tama-tama pang ginaw ko. Baka hindi malamig. Ay,